guys, ayan, isang malupitan namang so guys. Ayan, bakit kaya so guys lagi? Hi guys, so guys, ayan. Alam mo yung mga laging sinasabi ng mga vlogger, pero gagayahin natin naman natin yan. So guys, ayan, this evening, ayan, galing tayo ng Season 19 Restaurant and popromote lang natin yung ating Season 19 Restaurant. Sa lahat ng mga gustong gusto kumanta, gustong kumain sa aming restaurant, sa Season 19 Restaurant, along Sali Mubarak, ayan, malapit lang po siya sa 8 Mall and around Salmia lang siya. And malapit siya sa may Symphony Hotel and kung gusto niyo kumain, kumanta, magsaya, makipagkwentuhan, magkape, ayan, pumunta lang po kayo doon. So ayan, kanina grand draw natin ng ating pamimigay ng bike, ng laptop, ng ano pa bang mga pinamigay natin kanina, Apple Watch, and syempre yung ating microwave. Ayan. Thank you so much sa mga taga Pinoy Arabia May, sa lahat ng DJs na pumunta kanina and sa mga fans ng bawat DJ. Thank you so much for coming sa Season 19 Restaurant and to Ma'am Julie, Ma'am Joy, kay MJ, Sir Hisham of course. Yan, thank you Sir Hisham sa pag-invite lagi. Alam mo, lagi ako nasa Season 19. Alam niyo na. So, pero bago yan, bago tayo dumaan ng Season 19, pumunta muna tayo ng AEB World and yun na nga ang gagawin natin is unboxing today. Ngayon, unboxing ngayon and papakita ko lang kung anong bago na meron ako. Ayan, so, eto na siya guys, papakita ko sa inyo. So, charan! So, bag lang po yan. Paper bag. This is paper bag from AAB World. So, yan, kung mapapansin nyo, AAB World ang ating, ano. So, sa AAB World, ano pa ba ang mga nabili natin? Meron tayong nabiling DJ Osmo 3 and nakabili tayo ng iba pang mga accessories sa ating ating camera, sa ating cellphone. So, yan, pasyalan nyo lang po yung AAB World. Along Sali Mubarak din yan siya. Kalinya lang po siya ng aming restaurant, ng Season 19 Restaurant. So, pwede nyo hanapin si Ate Laila, pwede nyo hanapin si Sir RP Sam Steele. Ayan, vlogger din po yan siya. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, shoutout to Sir RP Sam Steele. Ayan, follow and subscribe sa kanyang channel. So, eto guys, papakita ko na. Start with our receipt or patura. Ang tawag sa amin dito ay patura. So, ayan. Siya po ay nagkakahalaga ng 39 KD 950 pills. So, almost 50 pills na lang ay magiging na siyang 40 KD. Magkano ba ang 40 KD sa Pilipinas or money? So, i-ano natin. Ko-convert muna natin, guys. So, kung ang 39.950 pills, multiply natin, kung ang palitan ngayon sa peso ay 100, parang natin, 165. So, lumalabas siya na 6,591.75 centavos. Tama ba ako? So, ayan yun yung ating presyo ng ating bagong papakita natin ngayon. So, taran! So, nandito na yung ating bagong biling. Ultra Compact 2.4 GHz na, you know, taran, meron tayong bagong microphone. Wireless microphone. Kung matatandaan nyo, meron akong vlog nakaraan. Meron akong in-unbox din na wireless microphone. So, hindi siya gumana. Hindi siya napagana. And na-order ko yun sa online. And mahirap talaga pag sa online, no? Lagi akong nabubudol sa online. First, yung aking, ulitin ko, yung aking DJI Osmo, ay yung aking stabilizer, nabudol din ako yun sa online. So, nakakadala na talaga. So, if I were you guys, just visit the AEB World dahil ang AEB World po, meron akong isang bagong vlog o meron akong vlog ng about sa AEB World. Nandun po lahat talaga. Makikita nyo lahat ng mga hanapin nyo, especially sa mga vloggers, doon sa mga photographers, sa mga videographer, and para sa inyong mga kailangan sa photography, nandun lahat. Wala na kayong ibang hahanapin pang lugar na para makita ang lahat ng inyong mga kailangan. So, puntahan nyo na yung AAB World. So, yan guys, so, to yung ating bagong kulay puti nga lang eh. Kulay puti nga lang, wala siyang black. Pero talo-talo na. So, para magamit ko lang siya. So, ito na nga guys, ang ating Saramonic. Ayan, nakikita nyo, ito yung presyo po is 39 dinar 950 pills. So,
Almost magkano nga yung kinonvert ko kanina, nasa 6,500 something, di ba? So, ito kasi, ito yung sinuggest ni Sir RP Sam Steele ng AEB World na pwede pong gamitin. So, it is a dual channel wireless microphone system with lavalier. Lavalier, mali ako no? Mali talaga ako. Blink 500 BI or B1W. So, B1W. It is a built-in clip and camera show mount, built-in microphone, omnidirectional lapel microphone. So, ang hinahanap talaga natin is lapel microphone, guys. So, para at least kahit medyo malayo tayo, pwede tayo makapag-vlog, di ba? Pwede tayo makapag-yaw-yaw, alam niyo na yun. Kasi kapag ginagamit lang natin yung ating telepono, and so sayang din naman kasi itong aking camera, that's why I decided to have this same kind of lapel microphone. So, ito na nga. Wait lang. Kailangan ko siyang, dito. Meron kasi siyang Scotch tape. You know, Scotch tape. So, kailangan patuloy na natin. So, ito na guys. Tcharan! This is, naka-ano talaga siya guys. So, ayan. Naka-sealed pa siya. And meron pa siyang dito. So, alam niyo na. Alam niyo na. So, bubuksan na natin. Start tayo dito. Kailangan ko na siyang, dito? Ceremonic. Ceremonic, you know. This is a ceremonic. So, ibig sabihin na ano daw? Walay. So, ano bang meron itong ating ceremonic sound remarkable user manual. So, meron siyang manual dito guys. So, ito makikita nyo, meron siyang manual. And meron siyang, ano ba to? Charger. Medyo mabigat. So, meron siyang charger siguro to. Buksan natin. Ayan na, meron siyang charger. So, ay, taray. So, nandito. Ano pa tawag dito guys? Lagi may ganito, no? Gamot. Meron siyang silica. Ayan, meron siyang silica. Yan na lang laman ng ating box. And, itong kanyang pinaka-charger. So, this is the charger, guys. Charger. And, charger again. Pwede siya sa ganito. Galing, no? Meron siyang pang iPhone. Ay, hindi pala. Ano bang tawag dito? Hindi ko alam yung malapad siya. Malapad siya. Na charger. And, meron siyang microphone na pwede mo siyang i-direct doon. Pwede yata to sa cellphone, pwede rin doon sa camera. Okay, yo. Dalawa pala to. So, how to connect this po? How to connect this? So, yan. Meron siyang dalawa dito. So, dalawa-dalawa. Dalawang charger, and dalawang itong, hindi ko alam kung anong tawag dito, connector. Parang ganun, connector. So, yan po yung nilalaman ng isang box. And, next na ating titignan ay, meron siyang ano ba tawag dito? Pouch ba ang tawag po dito? So, meron siyang pouch, guys. And it is a ceremonic sound remarkable pa rin. Binabasa ko lang, di ba? Galing! Galing ko Then, ito na yung ating pinaka, so, ito, transmitter. So, ito ay nakalagay sa, saan ba ito nakalagay? Ito yung nakalagay dito. Tama ba? Ito yung transmitter. So, ibig sabihin, siya yung nakalagay dito. Mayaman, di ba? So, pwede ka na mag-yaw-yaw, pwede ka na mag-report, pwede ka magsalita ng kung ano. And ito namang isa, saan to? Line out. So, line out. Ano tong line out? So, ito yung nakadikit sa camera, guys. So, ito yung nakaano sa ating DSLR camera. So, parang nagagamit ko itong kasi guys, alam niyo, ang ganda na kaibahan talaga ng gumagamit tayo ng DSLR camera or ng camera is just because, tingnan niyo naman, napakaganda ng kutis ko dyan. Hindi masyadong kita yung bako-bako ng ating, yung butas-butas ng ating pagmumukha, di ba? Hindi siya masyadong pansin. Pero kung doon sa camera natin, talagang bugbog. Alam niyo yung bugbog na bugbog. Kita, di ba, hindi masyadong yung butas-butas ng ating mukha. So, mukhang nagiging tao tayo pag ito yung gamit natin, yung ating DSLR. Canon DSLR 750D. Ayan. So, ayan. Itanong ko rin kanina kasi gusto ko talaga gamitin pang vlog na tong aking camera. So, nagtingin ako ng parang stabilizer. Apakamahal. So, hindi ko pa kaya yung mga ganun. Almost nasa 200 plus. Parang nasa, magkano ba? 200 plus, almost nasa 35 or 30,000 may get, parang ganun. Hindi ko pa afford bumili ng ganun. So, dito lang muna tayo sa mga pang So, i-charge daw po natin ito ng mga kahit isang oras lang. So, tatry lang natin. Titingnan ko lang. Kung hindi ko man kayang gawin to, manonood na lang muna ako sa mga YouTube kung paano to
isinasagawa. Paano isinasagawa? So, nandito yung kanyang on and off. Ayan, nandito yung kanyang on and off, guys. And, ito siguro nakasaksak ito. Itong to, nakasaksak siya dyan. O, di ba? Tapos, nakasaksak siya doon sa camera. Okay? Ito naman, so, charge ito siya. Ito yung nasa... Tama ba ako? Tama ba ako? Patawarin niyo po kung mali ako, ha. So, ito naman yung naandito lang sa ating ano. Tama, alam ko na ito lang yung naandito sa ating dibdib. Yung isa yung naandoon. So, ito yung nakasaksak doon. Receiver. So, receiver, nandun siya, di ba? So, ito yung transmitter. Tama ba? Ano daw, hindi alam. Basta yun. Transmitter. Saan ang transmitter? Receiver. Alam ko itong naandoon. Ito yung naandito sa aking, ano. Oo nga, tama. Ito nga yung nasa aking bibig. Kasi ito yung merong ano, nasa aking bibig. Nasa akin, ito yung ganito. So, yun lang yung nilalaman ng ating, ano, i-charge muna natin, guys, ng 1 oras. At least 1 hour. Sabi kasi ni Sir RPH Still 1 hour daw natin i-charge. 1 to 2 hours, yan, mga ganyan, 1 to 2 hours, and may experience na natin, guys. Pwede tayo mag-yaw-yaw sa labas, and we can use this, you know. So, shout out sa aking asawa. Ito, pwede naman na daw itong gamitin, direct from, ano, doon sa ating, pwede yata sa telepono ito, at pwede rin doon sa ating stabilizer, ating may DSLR. So, yan. Pwede rin dyan, nakakabit. Diba? O, at least, pwede na tayo mag-yaw-yaw. So, ayan, by the way guys, hanggang dito na lang yung ating unboxing. Unboxing ba to ang tawag dito? And thank you so much for watching, guys. Sa lahat ng mga hindi pa ulit nakakapag-subscribe sa ating channel. Mag-subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung ating bell para ma-notify po kayo every time na meron tayong mga bagong palabas. Shoutout sa lahat ng mga taga Team Puyaters. Thank you so much sa laging panunood at suporta sa akin. And sa lahat ng mga taga Team Tunay, shoutout sa inyo. So, thank you so much. Bye-bye and God bless you.